po nagsasalita po mag-isa si Mama. Ano bang sinabi mo sa mama mo? Sabi ko po tigilan niya na yung paggamit ng droga. Pero Papa, tingin ko po gumagamit talaga si Mami. Natatakot lang ako kasi baka naaapektuhan na po yung pag-iisip niya. Ano? Chris, hindi kita maintindihan. Papa, may masamang epekto po sa utak yung shabu. Hindi lang po katawan ng tao yung sinisira nun, pati po isip ng tao. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Anak, mag-almusal ka na. Mama, sabi ko sa inyo, di ba ako na yung maghahanda ng almusal? Hindi na, kaya ko naman eh. Kaya sige na Chris, kumain ka na dito ha. Baka mamaya mahuli ka pa sa eskwela. Mama naman eh, hindi naman kayo po nakikinig sa akin eh. Halos 3 buwan pa lang nung mga anak kayo, baka naman mabinat kayo niyan. Hindi naman. Magaan lang naman magluto ng tuyot sinangag. Sige na, kumain ka na dito. Paplansyahin ko muna po yung uniform namin. Tapos na, naplansya ko na. Mama! Chris, kaya ko ha. Huwag mo kong alalahanin. Pero makakapanganak nyo lang po eh. Ako na pong bahala dito sa bahay ha ma. Kailangan nyo pong magpahinga. Hindi na, kaya ko. Bukas po ako magluluto tsaka mamamlansya ha. Sige, ikaw ang bahala. Kumain na po ba kayo? Mamaya na ako, busog pa ako eh. Sabayan nyo na ako ma. Eh, yung mga kapatid mo, gising na ba? Mamaya pa po yung pasok nun. Gigisingin ko po bago ako umalis. Sabayan nyo muna po akong kumain ma. Mauna ka na. Tatapusin ko lang tong piniprito ko. Si Papa po. Ay, maagang umalis. Sa Pampanga pa kasi yung deliver niya eh. Ay nakakain po ba ng almusal? Sa daan na lang daw siya mag-aalmusal. Hindi na daw niya mahintay yung niluluto ko eh. Kumain na po kayo dito ma. Ay, teka, bantayin mo muna tong piniprito ko ha. Pupuntahan ko lang yung kapatid mo. Ako na ma. Ay, di na. Ako nang bahala kay Baby Juliet. Kumain ka na dyan ha. Tignan-tignan mo na lang tong pirito ko. Nagugutom po ba si Juliet ma? Mama? Mama? Bakit? Mama, ano na naman po yung ginagawa nyo? Sandali lang. Mama naman, bakit nagdadrugs na naman kayo? Hello? Hello, Chris? Oh, bakit? Nasaan ka na? Bilisan mo. Late ka na naman. Abi, baka hindi mo na ako papasok eh. Ano? Bakit? Ano kasi, may problema lang kami sa bahay. Anong problema? Basta kukwento ko sa'yo pag nagkita na tayo ha. Ano ang problema? May exam kaya tayo ngayon. Basta, sabihin mo na lang sa prof natin na may problema lang ako sa family ha. Okay, sige. Pero ano ba kasing problema yan? Sabihin mo na. Sasabihin ko sa'yo, Abby, pag nakita na tayo. Pa, kamusta po yung deliver nyo? Okay naman. Nakakapagod. Mama mo? Natutulog na po. Pa, kumain ka na ba? Oo, tapos na. Pa, pakausapin niyo si Mama. Bakit? Chris, bakit? Anong nangyari? Pa, nahuli ko po si Mama kanina eh. Nagsashabu po. Ano? Nakita ko po kanina, gumagamit na naman po si Mama. Di ba tumigil na yun dati? Opo, pero panahuli ko kanina eh, gumagamit na naman. Sige, ako nang bahala. Hindi nga po ako nakapasok kanina pa eh. Nag-alala po kasi ako kay Mama at saka dun sa bunso kong kapatid. Siyempre, 3 months pa lang po yun. Di ko naman pwedeng iwan mag-isa kay Mama yun. Salamat anak ha.
Papakausapin niyo po si Mama. Sabihin niyo naman po na itigil niya na po yung pagsasyabu niya. Delikado po yung panahon ngayon eh. Baka mamaya bumulagta na lang si Mama dyan sa kalsada. Siya, sige Chris, anak. Huwag ka na magsasalita ng ganyan. Nag-aalala lang naman po ako kay Mama pa eh. Mainit po kasi yung gobyerno natin ngayon, di ba, sa mga gumagamit ng drugs. Natatakot po ako para kay Mama. Nakita rin ba ng ibang kapatid mo? Buti nga po hindi eh. Ako lang po yung nakakita. Pinigilan ko nga po si Mama kanina. Ayaw naman po makinig. Siya, sige. Ako nang bahala. Shh! Huwag kang maingay. Baka marinig ka nila. Basta, ako na lang bahala. Huwag kang maingay ha. Oo. Oo nga eh, kaya natin to. Kaya natin gawin yun. Ano ka ba? Magagawa natin yun. Basta, tulungan mo lang ako ha. Oo, tayong dalawa. Mama! Basta tulungan tayong dalawa ha. Huwag ka na magsama ng iba. Kaya nating dalawa yun. Mama! Mama! Oo, ako na bahala sa'yo. Basta, tulungan mo ko ha. Kaya natin yun. Akong bahala. Mama! Hindi ko alam eh. Basta, turuan mo ko ha. Dahan-dahan lang para makuha ko kaagad. Oo nga, basta wag kang makulit. Ako nga ang bahala sa'yo. Mama, sino pong kausap niyo? May kausap ako, wag mo kong abalahin. Mama naman! Basta, dahan-dahan lang natin gagawin para hindi halata. Tsaka para hindi maingay. Mama, sino nga po yung kausap niyo? Wag ka nga sumigaw! Mama, hindi po ako sumisigaw. Tinatanong ko lang po kung sino yung kausap niyo. Oo, basta akong bahala. Wag kang mag-alala. Mama, sino po yung kausap niyo? Ano ka ba? Kaya ko yun. Kaya natin gawin yun. Mama, gumagamit na naman po ba kayo? Di ba sabi niyo ititigil niyo na yan? Oo, kaya natin yun. Ano ka ba? Sabi ko nga akong bahala. Mama, itigil niyo na po yung pagdadrugs! Wala pong mabuting matutulong sa inyo yan! Panakausap niyo na po ba si Mama? Oo, bakit? Ano pong sabi? Sabi niya, ititigil niya na daw yung paggamit. Nagdodroga lang daw siya para mabawasan yung sakit na nararamdaman niya. Ano pong sakit pa? Sabi niya, dahil bagong panganak siya, may mga kirot-kirot daw siyang nararamdaman sa katawan niya. Pero Papa, 3 buwan na po nung mga anak si Mama eh. Sinabi ko rin yan sa kanya. Sabi ko, sasamahan ko siyang magpa-check up. Baka kasi may problema. Ano pong sabi ni Mama? Wag na daw. Tsaka nangako rin, ititigil niya na yung paggamit ng shabu. Pero Papa, parang hindi naman po tumitigil sa paggamit si Mami. Bakit anak? Nahuli mo na naman ba? Opo, kanina po. Nakita ko nagsasalita po si Mama mag-isa, Papa. Anong mag-isa? Narinig ko po kasi parang may kinakausap po si Mama. Pagpasok ko po ng kwarto yun, nakita ko po si Mama nakaupo sa kama. Nagsasalita mag-isa eh. Nagsasalita kahit wala namang kausap. Anong sinasabi? Hindi ko po masyado maintindihan, Papa. Basta sabi niya po, may gagawin daw lang sila nung kausap niya. Sinong kausap Hindi niya? ko po alam. Wala naman po kasama si Mama sa kwarto pa eh. Pag-isa lang po siya pagpasok ko. Papa, nagsasalita po mag-isa si Mama. Ano bang sinabi mo sa mama mo? Sabi ko po, tigilan niya na yung paggamit ng droga. Pero Papa, tingin ko po gumagamit talaga si Mami. Natatakot lang ako kasi baka naaapektuhan na po yung pag-iisip niya eh. Ano? Chris, hindi kita maintindihan. Papa, may masamang epekto po sa utak yung shabu. Hindi lang po katawan ng tao yung sinisira nun, pati po isip ng tao. Natatakot lang ako baka maapektuhan po yung pag-iisip ni Mama. Ano? Bakit magda-drop out ka? Abi, huwag ka maingay. Ayan, tuloy nagising. Pasensya na, Bes. Nagulat lang ako. Bakit ka magda-drop out? Kailangan eh. Wala kasi magbabantay sa mga kapatid ko. Ha? Bakit wala? May problema kasi si Mama. Ano? Hoy, anong problema? Bumalik na naman siya sa dati niyang bisyo eh. Seryoso ka ba?
Tingin mo ba gagawin kong joke yun? Lord, ano ba naman yung nangyayari sa life mo? Oo nga eh. Parang sunod-sunod na yung pagsubok. Kaya eto, kailangan ko talagang tumigil kasi wala namang magbabantay sa mga kapatid ko, di ba? Anong grade na ba ulit yung mga kapatid mo? Isang grade 3, yung isa grade 1, tas ito yung pinakabunso namin. Nako, Chris, kailangan sabayan mo yan ng dasal. Hindi madali ang kinakaharap mo. Alam mo, naaawa nga ako sa mga kapatid ko eh. Parang wala silang nanay. Bakit naman? Kasi nga si mama madalas tulala, di makausap. Minsan hindi namin maintindihan kung ano yung mga sinasabi. Tapos bigla na lang magsisisigaw dyan. Napacheck up nyo na ba? Pinipilit namin ni Papa. Ayaw naman ni Mama. Tsaka syempre, wala rin naman kaming pera. O anong sabi ng mga kapatid mo? Kapag tinatanong nga nila ako kung anong nangyayari kay Mama, hindi ko talaga alam kung anong isasagot ko eh. Minsan sinasabi ko na lang na mainit lang yung ulo ni Mama. Naiintindihan ko na mabigat yung problema mo. Pero, kailangan mo na ba talagang mag-drop out? 1 taon na lang. Huling taon na natin to sa college. Tapos, ngayon ka pa susuko? 1 taon na lang gagraduate na tayo. Alam mo, ayoko naman talagang tumigil sa pag-aaral eh. Kaya lang kasi, wala talagang magbabantay sa mga kapatid ko. May baby pa kaming kailangang asikasuhin. Wala na bang ibang paraan? Sayang kasi 1 taon na lang gagraduate ka na. Wala naman akong magagawa eh. Kailangan ko talagang pumili. Diploma ba o pamilya? Siyempre unahin ko yung mga kapatid ko. Ang babata pa nitong mga to eh. Wala akong magagawa. Ngayong may problema si Mama, kailangan ako muna yung magpakananay sa mga kapatid ko. Pa, matagal pa po kayo dyan? Bakit anak? Sorry Papa, pero iniihi na po kasi ako eh. Sandali na lang. Pa? Papa? Pa? Bakit? Paano po to? Wala lang yan, Chris. Paano to ha? Anong wala? Papa naman, pati ba naman po kayo? Wala lang yan, anak. Papa naman! Bakit naman bumalik na naman kayo sa bisyo nyo? Di ba sabi nyo dati ihinto nyo na? Anak, wala lang yan. Anong wala? Nagsasabo na naman kayo! Wala lang yan, sabi. Papa, wag naman po ganyan! Bakit bumalik na naman kayo sa bisyo nyo? Hindi naman bisyo yan, anak. Malayo kasi yung pagdidelivera namin ngayon. Kailangan ko ng pampagising sa malayong biyahe ko. Pero Papa! Anak, kailangan kong tumikim ng konting pampagising. 10-wheeler yung minamaneho ko. Hindi pwedeng aantok-antok ako. Pero Papa, mas delikado kung magdadrive kayo nang nakasyabo kayo! Konti lang naman, anak. Pampagising lang. Kahit na Papa, droga pa rin po yan! O ito, pansit malabo no. Pinagluto ka ni Mama. Nakakahiya naman. Naku, hindi. Matagal ka na daw kasing hindi nakakabisita sa bahay eh. Kaya yan, pinadalan ka niya sa akin. Abi, pasabi kay tita salamat ah. Chris, naikwento ko rin sa kanya yung problema mo eh. Sabi ni Mama, willing daw siyang magbantay sa mga kapatid mo para daw matapos mo yung pag-aaral mo. Wala naman daw kasi siyang ginagawa sa bahay namin eh. Naku Abi, wag na, nakakahiya. Ano ka ba? Okay lang naman. Wala naman daw ginagawa si Mama sa bahay. Kahit na Abi, wag na, nakakahiya yun. Magkaibigan tayo. Parang anak na rin yung turing sa'yo ni Mama. Kaya pumayag ka na. Wag na nga, nakakahiya. Ay, pag-isipan mo muna bago ka mag-decide. Pero salamat sa offer na tulong mo ha. Hindi ko makakalimutan yan. Ikaw, kamusta ka?
Bakit? Anong nangyari? Si Papa kasi. Bakit? Anyari? Nahuli ko si Papa. Gumagamit na naman ng shabu. Ano? Nahuli ko, bumalik na naman siya sa bisyo niya. Una si Mama, ngayon si Papa naman. Hindi ko na alam yung gagawin ko eh. Diyos ko. Sinabihan ko si Papa na itigil niya na. Hindi ko alam kung makikinig sa akin yun. Sige, iyak mo lang yan. Nakakainis lang kasi. Nakikita naman siguro ni Papa yung sakripisyo na ginagawa ko, di ba? Uminto na nga ako sa pag-aaral para mabantayan yung mga kapatid ko eh. Tapos ganito pa, magbibisyo pa siya. Bakit naman ganon? Hirap na nga ako tapos magbibisyo pa rin siya. Oh, bakit umiiyak ang baby na yan? Nagugutom ka ba? Sandali lang ha. Asan na ba yung dede ng baby? Tahan na, sandali lang. Hinahalap ko lang yung gatas mo, anak. Tahan na. Ayan, dede ng marami. Mama, ako na pong magpapatahan. Shh! Huwag kang maingay. Mama, ako na po. Shh! Ano ka ba? Sinabi ko huwag kang maingay. Pinapatulog ko tong baby. Ma, ako na po dyan. Magpahinga na po kayo. Kanino bang baby to, ha? Ano po, Ma? Kanino bang baby to? Napaka-cute naman ng baby na to. Mama, si Baby Juliet po yan. Anak niyo po yan, Ma. Naku, kanino bang baby to, no? Napaka-cute. Kanino bang anak to, ha? Mama, anak niyo po yung karga-karga niyo. Shh! Ano ka ba? Huwag kang maingay. Baka magising yung baby. Mama, teka lang. Panis na po yung gatas na yan eh. Shh! Ano ba? Huwag kang maingay. Baka magising nga yung Panis baby. na po yan! Oh! Bakit mo kinuha? Ano ka ba naman? Panis na po yung gatas, Ma. Sandali, kakanaw ko na lang po ng bago. Bakit mo kinuha yung gatas? Ayan! Umiyak tuloy yung bata! Panis na po yung gatas na pinadede nyo. Sandali lang po, magkakanaw lang po ako. Kamusta na yung papa mo? Ayun, umalis na sa pagdadriver. Nakahanap na siya ng trabaho sa construction. Ha? Bakit nagpalit ng trabaho? Okay lang yun, parehos lang naman ng sweldo eh. Ang kaibahan nga lang, hindi niya na kailangan magpuyat. Kaya sabi ni Papa, tatalikuran niya na daw yung bisyo niya. Ay, Diyos ko, sa wakas good news yan. Oo nga eh. Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi talagang hindi niya kami pinapabayaan. Yung mama mo, kamusta? Ayun, kahit papano, okay naman na rin. Ay, isa pang good news. I'm so happy for you, Bes. Kinakarga-karga na niya yung bunso naming kapatid. Pero ayun nga lang, minsan tinatanong niya pa rin kung kanino bang anak yun. Ha? Hindi pa rin ba nakikilala ng mama mo? Minsan nakikilala, minsan hindi. Pero nagpapasalamat na rin ako kasi kahit papano nag-i-improve yung mama ko. Bakit? Papadalhin po natin si Baby Juliet sa ospital. Bakit? Anong nangyari? Hindi ko rin po alam, Pi. Chris, kumalma ka. Dalawang araw na po kasi nagtatais si Baby Juliet, Papa. Napainom po kasi ni Mama ng panis na gatas nung isang araw eh. Anong nangyari kay Juliet? Kanina po ayaw gumising ni Juliet. Ano? Papalitan ko sana po ng diaper eh. Napansin ko parang hindi gumagalaw po si Juliet. Sinubukan ko pong alugin ng konti, Papa. Sinubukan ko pong gisingin eh. Pero Papa, hindi gumagalaw si Juliet. Ayaw pong gumising ni Baby Juliet, Papa. Kumusta po yung anak ko? Gaano po karaming panis na gatas yung napainom sa bata?
Hindi naman po ganun karami. May mga toxins po o lason na pwedeng makuha sa panis na gatas. Lalo na po kung ibibigay sa batang ilang buwan pa lang ang gulang. Kasi hindi pa po gaano ka-develop yung immune system nila. Posible din pong mag-cause ng dehydration ang panis na gatas dahil sa pagtatae. Delikado po kapag na-dehydrate ang isang 3 buwang gulang na bata. Kumusta na po yung anak ko? Mama, magpahinga na po kayo. Bakit maraming bulaklak dito? Mama, sige na po. Bakit nga maraming bulaklak dito? Bakit may kabaong? Mama, magpahinga na po kayo. Bakit nga may kabaong, anak? Bakit ang liit ng kabaong? Mama, magpahinga na po kayo. Sasama ko na po kayo sa kwarto. Bakit nga may kabaong dito, ha? Kaninong kabaong yan? Halika na po, Mama. Magpahinga na po kayo. Sandali nga lang. Gusto kong lumapit dun sa kabaong Mama, makinig naman po kayo sa akin. Sandali lang. Titingnan ko lang yung kabaong, ha? Mama naman. Bakit nasa kabaong yung baby, ha? Halika na po. Bakit nga nasa kabaong yung baby? Magpahinga na po kayo, Mama. Teka, ano bang pangalan ng baby, ha? Mama, makinig naman po kayo. Ano ang munang pangalan ng baby? Juliet po. Baby Juliet. Ang gandang pangalan. Kaninong baby yan, ha? Halika na po kayo. Magpahinga na po kayo, Mama. Kaninong baby yan? Kaninong baby yan? Teka, bakit naiyak ako? Bakit naiyak ako? Bakit nalulungkot ako? Hindi ko alam kung bakit ako nalulungkot. Halika na po. Magpahinga na po kayo, Mama. Bakit ako umiiyak? Hindi ko alam kung ba't ako umiiyak. Hindi ko alam kung bakit ako umiiyak. Tama na po, Mama. Bakit? Bakit ako nalulungkot? Bakit ako umiiyak? Ba't ako umiiyak? Sino ba yung batang yan, ha? Bakit ako umiiyak? Magpahinga na po kayo. Sasamahan ko na po kayo sa kwarto. Teka, pwede ko bang yakapin yung baby, ha? Teka, tulungan mo ako. Gusto ko yakapin yung baby. Gusto ko yakapin yung baby. Mama, tama na po. Gusto kong yakapin yung baby. Gusto kong yakapin yung baby. Bakit ako nalulungkot? Bakit ako umiiyak? Tulungan mo ako. Dali lang. Gusto kong yakapin yung baby. Gusto kong yakapin yung baby! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ng buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.